is our neighborhood. Here. New Year ng Davao. Ito ang New Year ng Davao. Nine-one-one! 911! 911! 911 ba? 911 sulod ba? Oh, dapat yun ko na. New Year! Happy New Year! New Year yan! Morning New Year na mas Davao. New Year! New Year! 911 sulod ba? Oh, nilisak ka. Oh, pasaka dyan dito. May nagpaguto dito. Balik, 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 balik. New Year sa inyo. New Year. Diluman. Oy, Jen! Happy New Year, Jen! New Year! Pagsalubong ng New Year, sa experience ko dyan sa labas, alauna alas 2 na marating yung mga nabibili.